Pas natin. January 16, 2026. Ayan, bali 8. Yung pinakatay natin na puro Rosy, na Matic, Rosy Gala, Rosy Venus, ayan, Passion, Royal, ayan sila. Yung mga chassis niya, guys. Ayan, video lang tayo para makita ng mga customer natin napapasok at bago magiging customer natin na legit sila. Legit tayo para hindi sila matakot na magbayad sa atin at mag-order. Ayan, dahil marami ng scammer ngayon, guys. So ayan, yung mga pyesa natin na available. May mugs tayo dito, may tambutso tayo, may front fairings ng Royal, may 3 available dyan. Yan, ito yung mga makina na hindi pa nakakalas, guys. Merong 5 piraso dyan, 6 pala hanggang doon, oh. Yan, puro makina yan ng Rosy Gala, Fashion, tsaka Royal. Ayan siya, baka may nangangailangan dyan ng engine. Ayan siya, guys. Pasok tayo dito sa mga nakalas na. Yan, kung bakit tayo nagpakalas, para mabilisan na lang, guys. Ayan, para pag may kukuha sa atin or may pupunta dito is dampot-dampot na lang. Ayan, meron tayong available dito na center stand. Ayan, meron ding available dito na mga gas tank. Ayan, oh, rami. Center stand natin may 6. Gas tank, siguro mga nasa 10 yan. Ayan, engine cover, napakarami. 1 timba ang available dyan, guys. Ayan, oh, yung mga fan, ayan, oh. Ayan, maraming available dyan, guys. Mga fan, crankcase natin, maraming available din. Ayan, kasama yung gear. Dito yung engine hanger, merong available na 5. Tsaka yung case sa makina, ayan, maraming available dito, mga bossing ko. Ayan, ito naman yung sa chassis, yung sa harap. Ayan, oh, maraming available, 1 timba. Ito naman yung chassis natin para sa mga Rosy Gala, Venus, ayan siya. Yung mga chassis natin, nagsama-sama na natin pero may mga pangalan yan para hindi tayo malito. Dito naman, yung mga nangangailangan dyan ng mga harness. Ayan, harness ng Venus, harness yan ng Gala, Royal, nandyan. May mga pangalan yan. Sa nangangailangan din ng caliper, ayan, oh. Marami dyan. Ayan, oh, marami tayong stock. Ayan, dito naman, stoplight sa likod ng Venus, Gala. Oh, ayan siya, set na. Marami din yan, guys. Yan, sa nangangailangan din ng mga shocks. Ayan, oh, yung shocks natin nasa 10 mahigit yung available dito. Ayan siya. Sa mga nangangailangan din ng bell na set. Oh, ayan, oh. Punong-puno, 1 timba yan, guys. Sa nangangailangan din ng mga cowling. Ayan, oh, marami rin tayong available na cowling na kaha. Pati yung back niya kasama na. Andyan, halo-halo na yan. Rosy, Royal, tsaka Fashion. Ayan, pero may mga pangalan yan para hindi tayo mga footboard naman. Footboard ng Venus, yan, may available tayong Venus, may available din tayong Fashion, nandyan siya la. Tail light, meron din available dyan. Tipos, marami tayong available, guys. Ayan, sa tambutso, may available tayong 2. Araro, ayan ang mga available natin. Ayan, engine cover, may available din. Ang marami sa atin as yung Venus na dibdib. Ayan, marami tayong available. Mga upuan, ayan, marami nating upuan dito. Ayan, yung mga tail light. Ayan, oh. Ang Venus, Gala, nandyan na lahat. Footboard, Araro, ayan, nandyan na lahat. Ayan, oh. Sa nangangailangan din ng manibela, ayan, marami tayong available na manibela, guys. Tapaludo, may available tayong 3. Ayan siya. Front fairings na cover. Ayan, oh. Maraming available, guys. Ito naman yung pinagsama-sama na natin. Bali, kompleto na to. Ito yung naman yung mga GY6 sa engine, yung sa loob. Ayan, dahil nagpakati tayo ng makina na 5 piraso. So, pakita natin ang available natin dito. Ayan. Available natin yung, pakita natin dito, yung cover sa makina. Marami tayong available dyan. Yung kargahan niyang langis ninyo. Meron tayong 3 available dito na, tawag dito, black. Ayan, oh. Meron ding available na cylinder cover. Ayan, oh. Marami yan. Dami. May available din tayong sigunyal dito na 3 piraso. Sa cylinder head naman, meron tayong available na 4. Yung gear, yan, oh, ang dami. Halos 1 timba. Yung mga set natin, nandito. Yan. Front, yung mga rear. Yan, oh, nandito. Camshaft, meron tayo. Manifold, meron tayo. Yan. Sipat-sipat lang. Yan, camshaft, meron available. Meron ding available na naghahanap sa akin ito. Bendix drive, may available. Ayan, oh, marami. CDI, meron din dito. CDI, ayan, oh, yung mga gear. Dito, lahat ng mga kailangan ninyo, mga rear. Yung mga nasa loob, mga Bendix drive. Yan, nandito rin. Meron din tayong available na
Chain tensioner, ayan o. Magneto. Ayan. Basta lahat ito guys, ano to, puro sa makina ninyo. So lahat ng hinahanap nyo meron. Yung mga cable, ayan. Lahat ng cable, throttle cable, brake cable, yung mga mahirap hanapin nandito sa akin guys. Ayan, bali located lang ito sa Gusang Mangaldan. Ayan. Uulitin ko, located po ito sa Gusang Mangaldan. Ayan, ayan o. Pero nagpapaship po tayo guys. Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan. Open walk-in daily sa mga gusto dyan. Basta PM nyo lang ako. So bali iwanan ko na rin yung aking contact number dito. 0950-3686-308. Ayan guys ha. Uulitin ko ulit. 0950-3686-308. Ayan. Smart yun. Bali, i-note nyo na lang ha, guys ha, sa mga gustong tumawag dyan sa akin or i-text nyo na lang ako. So, ulitin ko ulit, 0950-3686-308. Bali, Gusang Mangaldan, Pangasinan tayo. Pero ulitin ko, nagpapaship po ako. Luzon, Visayas, Mindanao. So, istukin nyo na lang po yung aking Facebook na Aldrin Biasaga. Ayan, guys. Ayan. Para makita ng lahat na legit tayo, guys. Yung iba kasi natatakot. Ang gusto kasi minsan COD kasi hindi tayo COD eh. Ayan, so bali pero tayo, una tayong nagsisend ng resibo kapag napadrop na. After napadrop ko na, tsaka na po kayo magbayad through GCash. Ayan siya. Pero kung i-check nyo po yung aking Facebook, lahat po ng transaction ko nakapost. Ayan, para yung mga buyer natin hindi sila takot na magbayad at makita nila na legit tayo. So ayan guys, pakita lang natin ulit yung ating labas para makita nila yung ating bodega. Ayan. So, ito na lang. Ayan yung chassis oh. Mga kailangan bags yan guys ha. Ayan. Pakita lang natin yung ating bodega para makita nyo na talagang legit tayo guys. So ayan, thank you. Hanggang dito na lang yung ating video. Mitsuki Sky Surplus. Thank you.